Hello guys, so karon na ako na yun, naka-angulars FAA na. So kini si Toy ba na Dre ah. Toy. Masya Dre guys, no. Kuno sa ko. Hoy. Hoy, up. Hoy. Nagpakyot. Hoy. Hi daw. Hi Toy. Ay, nagpakyut siya guys. Nagpakyut siya, nagpakyut. Ali, titi. Hindi. Na. Guys, mamukay guys. Oh. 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 Massage therapy guys. Massage therapy. Sa mga dogs ninyo, inaling ninyo guys. Mga kangolers, inaling ninyo. Okay. Huh? Steady na siya. Yeah, butan na siya. Butan. Butan guys. Butan. Look at that. Look at that guys. Butan dyan siya. Super cute guys, no? Guys, no? Sa ko. So guys, nabot ang dito kong ginap guys. So ginapakanin naman siya tama, nandun mo daw ako siya, pero karon minus man kay pandemic, so tinagmay lang ta. So ganyan siya na super pound din siya guys. It is the biggest of all na akong love dyan. Butan dito. Wala puti. So guys, butan guys, puti guys, butan tayo. So dili na ako kanin guys. Super butan yun guys. Ano butan mga katoy? Tell the viewers. Ulawon na siya. Wala butan na mong iro, no? So makita lang kanya yung iro na butan dyan kay dapat amuhon dyan nila sila hantod kay sa gamay pa di pa amo na nila sila then pagkada ko amuhon dyan nila pagkat naman na sila sa mga diba mga kangolers. So mga kangolers kano na gabi mga kangolers ay 8 na pero but kung Japon okay Japon kani akong body diri nagkatang-atang lang katang-atang na siya dala mga angolers katang-atang atang-atang na ipadami sa gawas makita kong no against the light kay ko mga kangolers saka na makita mo ninyo. Pero pag mo lampas na ko dali magyapon kog anghel. Wah 360 di na ko makita mga kangolers. Nakita na ko ninyo. Kani pang isa na ito diri buutan buutan mas bios buutan butan kay kong iro guys, no? Mga kangolers butan dito siya. Tawa mo kung ano yun mga kangolers mayin siya diri so lukan siya mga kangolers. Hindi ko niyo makita makita ang ganin niyo ay nabong ko doon sa light ano ganin niyo mga kangolers. Nindot yung guy na nagkairo na magbantay siya mo kay kunay mo ito maka kundog ka nindot na best friend in life
Kaya ito siya kung puti na iro. Butan dito ito mga kangulers. Kay bisan pag nagkasakit siya mga kangulers, itong kasakit ganit siya, luwi ka ayo kay kung nagsuka-suka dyan guys, ikot nagsuka siya o kuan ng dugo na dugo. Mong tambalan ng kangulers o lubi kay tungan sa lubi nakatabang dyan guys siya nya napon may iring din ang mga kangulers si Minggay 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 ang kangulers na si Minggay kangulers naganay sa na iring kangulers butan dyan siya siya ito viewers so butan siya mga kangulers mga cute na siya sa among family kay kata pas mignang mga kangulers sila Minggay say hi Minggay hi butan kay kong mga nga pets dira mga kangulers kay mukuan jud siya sa akong command wani jud mo ani wani din na sila mga kangulers no. So nga jud mga butan ng mga pets dapat kung pet lover ka butan ka sa inyong mga pets dapat butan kayo diba best friends diba smell of forest di man siya umot di man siya paligo good butan dahil pa siya paligo mga kangulers no. So mag-away na sa iro-iron tanawa ambot lang ko mag-away sa kangulers so away ano mo ka ha hi daw hi yeah say hi ba hi ba nga hi ang mga kangulers ng butan king iro dili na siya magkuan kay man ako so grabe siya kayo pananoran mahalag pandemic ko sa vlog lang ta mga kangulers so evening vlog so let's see my next vlog mga kangulers bye.